The new now is here. You need an out-of-the-box user-friendly platform that will help you transition smoothly to the new normal. You need vSmart School. vSmart School is a one-stop teaching and learning online platform perfect for hybrid learning. This two-in-one system caters to your distance learning and classroom management needs. vSmart School supports self-paced, teacher-paced, asynchronous and synchronous formal education online. In vSmart School, students will attend daily online classes and access Vibal's DepEd-aligned digital curriculum from preschool to senior high school. Need content for college? We have them too! With the guidance of parents and teachers, students will follow DepEd's recommended day-to-day lesson calendar for an entire school year. Teachers using vSmart School can also create lessons, schedule classes, and monitor their students' progress. Most importantly, teachers can also live stream or securely conduct online classes through the platform's webinar feature. Looking for a perfect classroom management partner? vSmart School has got you covered as it boasts of an out-of-the-box learning management platform. It provides a library of gamified and interactive materials, a lesson plan repository mapped to the curriculum, assessment tools, and ebooks that feature augmented reality technology. This LMS component of vSmart School is integrated with a learning record system. This means that through the system, teachers and students can track their teaching and learning journey. Not just that, teachers can also monitor students' grades through an electronic grading sheet called Gradebook. And if you need to deploy tests online, you can do so with Test Guru, where you can enjoy thousands of free test questions ready for deployment through the Vibal Test Bank. See? All your distance learning needs are here in vSmart School. Packed with curriculum-aligned content, learners' progress reporting, and ebooks that are AR-ready, vSmart School goes beyond the traditional classroom experience. The good news is, you can also enjoy the vSmart School experience without the internet connection through its mobile app. Downloadable from Google Play Store and Apple App Store. So what are you waiting for? Start your virtual classroom with vSmart School. Good day, Kavibal, and welcome to our Speakers Demo Reel webinar series. For the discussion today, the topic will be on the power of virtual storytelling in improving learners' literacy and numeracy skills. Before we begin, take note of the following reminders. Make sure you are registered to the webinar to have your e-certificate of participation. Visit certificate.vibalgroup.com to generate your proof of attendance. Place your questions in the comment box allotted during the session and they will be addressed by our speaker later on. Share the video using hashtag LearnAs1PH as our official hashtag to all our Vibal webinars. Experience learning to Vibal! And now,
To proceed with our webinar this afternoon, it is my pleasure to introduce to you our distinguished speaker today. Dr. Calaguas is a kindergarten teacher at Northville 15 Integrated School Division of Angeles City since 2013. He is dedicated to the social and emotional development of each child. He makes it his goal to make sure that each child receives the best care and love that she, all deserves. He is also a part-time facilitator at Holy Angel University and a volunteer E-Tulay online tutor under the E-Tulay online tutorial of the Department of Education. Also, he is a storybook author of Chikiting Books under Vibal Group. He completed his Doctor of Education Major Educational Management degree in 2019, Master of Arts in Education in 2015, and Bachelor of Elementary Education in 2010 at Pampanga State Agricultural University. He was also conferred as honorary doctoral degree by World Christian Fellowship Ministry and the University of Oklahoma, USA in 2019. He loves watching the children with different behaviors and needs and transforming them into awesome human beings. Because of this, he was awarded as Outstanding Teacher of the Year in 2020, one of the top 10 regional outstanding kindergarten teachers in 2019, Division Outstanding Teacher in 2018, Pinakanatatanging Guro ng Bayan, Kinder 2018, and Best Kindergarten Teacher Implementer in Region 3 in 2017. Recently, he was awarded as 2021 National Outstanding MTB MLE Tutor. Ladies and gentlemen, let us all welcome Dr. RJ C. Calaguas. Ayan, yes po, isang magandang hapon po sa ating lahat. Magandang buhay, mabuting tao. Mayap agat panapon po. Muli, I'm Teacher RJ, ang inyong magiging guro this afternoon. Hindi lang ako ang makakasama nyo this afternoon dahil meron tayong mga invited na mga students natin o mga learners natin na mag-a-act as kindergarten teachers, as kindergarten learners this afternoon. Ipapakilala ko po sila sa inyo. Magsimula tayo mula sa May Kawayan City, Bulacan, si Joey. Say hi. Hello naman, Sir Joey. Hi, teacher. Ako po si Joey. Hello, classmates. Good afternoon. Ayan, thank you, Joey. Dumako naman tayo sa Malabon City. Say hi naman, Richard, sa inyong mga classmates. Magandang hapon po, Teacher RJ at sa mga classmates ko. Excited na po ako ngayong hapon na matuto po tungkol sa ating lesson, Teacher. Ayan, maraming salamat, Richard. Ngayon pumunta naman tayo sa bandang Nueva Ecija, sa Cabanatuan naman, Cabanatuan City. Say hi naman, Jeric, sa iyong mga classmates. Hello po, teacher. Hello po, classmates. Magandang hapon po. Ayan, isa pa sa mga taga Nueva Ecija, sa ano naman, San Jose City. Lester, say hi naman to your classmates. Hello, teacher. Hello, classmate. Ayan, maraming salamat sa pagsama nyo sa atin dito sa ating demo. Sila po yung makakasama nating mga kindergarten learners ngayong hapon na ito. So let's start na po. Allow me to share po my screen, my PowerPoint presentation, my slide decks. Ayan. Kumusta kayo mga bata? Mabuti naman po. Mabuti Ayan, naman po, teacher. Oo, basta pag mayroong gustong sabihin, kindly unmute po yung ating microphone dito sa ating Zoom. Yung tinuro sa inyo ni teacher sa pag-unmute po ng ating microphone. So, ayan, hintayin natin. Alam ko, very excited na kayo sa ating topic this afternoon. Ayan, nabati ko na kayo, na kumusta na kayo. Yung mga paalala lamang bago tayo magsimula sa ating talakayan this afternoon, kailangan maupo ng maayos. Kung nasaan man kayo ngayon, kailangan nakaupo kayo ng maayos mga bata. At iwasan muna yung mga ibang ginagawa habang hindi pa natatapos ang ating talakayan ngayong hapon. At syempre, makinig ng maayos at mabuti kay teacher. At mamaya, pagkatapos ng ating kwentuhan o kaya ng ating talakayan, sumagot ng maayos sa mga tanong ni teacher. Naintindihan ba yon mga bata?
Opo, Opo, Yes teacher. po, teacher. teacher. Yan, mahusay. So, magsimula na tayo. So, yan. Pero bago natin simulan ang ating kwentuhan ngayong hapon, tayo muna ay kakanta. Ako muna tapos sasabayan niyo ako mga bata. Ganito yung kanta natin, laging kinakanta natin yan araw-araw kapag tayo ay nagkukwentuhan. Oras na ng kwentuhan, kwentuhan, kwentuhan. Oras na ng kwentuhan, makinig kayo. Oras na ng kwentuhan, kwentuhan, kwentuhan. Oras na ng kwentuhan, makinig kayo. Ngayon, sabay-sabay naman tayo mga bata. Dapat with energy. Energy yung pagkanta natin sa ating awitin. 1, 2, 3, go! Oras na ng kwentuhan, kwentuhan, kwentuhan. Oras na ng kwentuhan, makinig kayo. Isa pa. Oras na ng kwentuhan, kwentuhan. Oras na ng kwentuhan, makinig kayo. Yan. I guess excited na kayo dahil narinig ko yung napaka-energetic yung mga boses na yung mga bata. So maupo na tayo ng maayos dahil sisimulan na natin ang ating kwentuhan. Sino na dito ang nakapunta sa isang parke? Nakapunta na ba kayo ng parke? Ayan si Ako din Lester. po, teacher. Ayan, sabi rin ni teacher. Richard, sabi rin ni Jeric. Si Joey ba nakapunta na sa isang parke? Yes, teacher. Lagi sige po nga, kami nasa Joey. parke. Sige nga, Joey, ano yung nakikita mo sa isang parke? Madalas po ako makakita ng mga park benches at upuan sa parke. Maraming mga upuan daw siyang nakikita sa isang parke, sabi ni Joey. Siguro meron sa may Kawayan City. Ikaw naman, Richard, ayan, sa NCR, sa Malabon, ano yung mga nakikita mo sa parke? O ano yung mga ginagawa mo sa parke? Ako po, teacher, nakakita po ako sa park malapit po dito sa Malabon po, teacher, yung ano po, siso. Yung dalawa po kami nung kaibigan ko, nagsisiso po kami. Ayan, mamaya, tignan natin kung ano yung siso na sinasabi ni Richard. Si ano naman, si Jerry, nakapunta ka na ba sa isang parke? Yan, babalikan natin si Jeric. Si Lester muna. Opo, teacher. Nakapunta na po ako sa parke po. Anong ginawa mo? Anong ginawa mo sa parke? Nagpapadulas po kasama ng mga kapatid ko po. Ayan, no. Kasama sila mama. Alam ko marami kang kapatid, no? Na ipakilala mo na sa amin yung mga kapatid nyo. Ayan, bakit ko tinanong sa inyo kung kung nakapunta na ba kayo, kung ano ba yung makikita sa isang parke? Dahil ang kwento natin ngayon, hapon ay pinamagatang si Marik sa parke. Ito ay kwento ni Ginoong RJC Calagwas. Ulitin ko, si Marik sa parke. Ano kaya ang gagawin ni Marik sa parke? Ano-ano kaya ang mga makikita ni Marik sa isang parke? Dahil malalaman natin yan sa ating kwento na pinamagatang si Marik sa parke. Kaya makinig ng maayos kay teacher sa pagkukwento ko. So, simulan na natin. Maagang gumising si Marik. Ay. Ngayon kasi, ang araw, napapasyal siya sa parke. Masaya siyang bumangon at masayang naghanda. Nagbihis na siya, naghilamos na siya, at handang-handa na siyang makapunta sa parke. Ngayon kasi yung araw na isinet niya para pumunta siya sa isang parke na malapit sa kanilang lugar. Masaya siyang naglakad papunta sa parke. Habang naglalakad siya, nakakita siya ng 3 ibon na lumilipad. Sige nga, Jeric, ilan ang nakitang ibon ni Marik habang naglalakad siya? Bilangin mo nga yung mga nakikita mong mga ibon. 1, 2, 3 po, teacher. Ang galing. Palakpakan natin si Jeric dahil nabilan niya ang mga ibon na sabi na lumilipad. Gayahin nga natin kung paano lumilipad ang mga ibon na nakita ni Marik. Ang mga ibon, paano lumilipad?
lumilipad sila na nakita ni Marik habang naglalakad siya papunta sa parke. Nakakita din siya ng isang nagtitinda ng mga lobo. Iba-iba ang mga kulay ng mga lobo. May kulay pula, may kulay kahel, asul at iba pa. Binilang ni Marik ang mga lobo. Ayan, samahan mo nga, Lester, samahan mo nga magbilang si Marik ng mga lobong nakita niya. Sige nga anak, bilangin mo nga yung mga lobo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pong lobo, teacher. Ang galing ni Lester, 6 na lobo ang nakita ni Marik habang naglalakad siya. Sige nga, Joey, magbigay ka nga ng mga kulay ng lobong nakikita mo sa ating kwento. Teacher, nakakita po ako ng pula na lobo, ng berde na lobo, ng asul na lobo, ng dilaw na lobo at ng lila na lobo. Ayan, ang galing ni Joey, nabanggit niya lahat ng mga kulay ng lobo na nakikita niya sa ating kwento. Si Richard, kung ikaw ang pipili ng lobo, bibili ka na ni nanay mo ng lobo, ano ang pinakagusto mong kulay? Teacher, ako po, ang paborito ko pong kulay, teacher, yung kulay pulang lobo po. Ayan, kulay pula. Si teacher naman, ang paborito niyang kulay ay kulay berde o green. Ayan. Tapos, habang papasok na si Marik sa parke, may nakita siyang 4 na pusa na nasa ilalim ng isang puno. Ayan, nakikita niyo ba yung mga pusa na nakita ni Marik? Yung iba, tingnan niyo yung kulay, parang nakatago sila kasi iba yung kulay nila. Bilangin mo nga yung nakita nilang mga pusa. Si Jeric, bilangin mo nga yung mga pusa. 1, 2, 3, 4 po, teacher. 4. Tignan ko nga yung 4 sa iyong daliri, kung ilan yung 4. Ay, nakataas na ba, Jeric? Bilangin mo ngayon yung daliri mo kung 4 yan. 1, 2, 3, 4. Ayan, ang galing talaga ni Jeric. Ayan. Ngayon, may mga apat na pusa tayong nakita. Gayahin mo nga. Si Richard, paano ba yung tunog? Yung tunog ng mga pusa, Jeric? Ay si Richard pala. Teacher, ang nalaman ko po na ang tunog po ng mga pusa kapag sila po nakita po nagmamiyaw po sila, meow meow, ganon, teacher. Ang galing ni Richard, no? Alam niya, natatandaan niya yung mga tunog ng binibigay ng mga pusa. Ikaw, alam ko si Lester mahilig sa mga pusa. Kung ikaw ay bibigyan ng pusa, pipili ka ng isa, anong ipapangalan mo sa isang pusa na napili mo? Bigyan mo nga ng Sushi po. Katulad Sushi? po nung pusa ko po. Ayan, 2 sushi na yung sayo. O ikaw naman, Joey, kung bibigyan ka ng isang pusa, anong ibibigay mong pangalan dito? Hobby po, yung paborito ko po na BTS po. Moby? Hobby. Yung narinig ko. O sige, Hobby. ayan, napakagandang pangalan. Ikaw naman, Jeric, pipili ka ng isang pusa. Ano yung bibigay mong pangalan sa kanya? Yek po. Yek. Ayan, maganda ring pangalan. Ang panghuli natin si Richard. Ano yung ibibigay mong pangalan sa pusa mo? Ano po, teacher, para hindi ko po makalimutan yung pangalan ng pusa, ang ipapangalan ko po sa kanya, Cathy. Ayan, Cathy. Ayan, malapit nga dun sa cat niya. Ayan, napakagandang pangalan na ibigay nyo sa mga pusa niya. Ayan, una niyang pinuntahan ang padulasan. Nagpadulas siya. Yee! Tuwang-tuwa siya habang nagpapadulas. Gayahin nga natin paano magpadulas si Marik. Gayahin niyo. Whee! Pati yung tunog. Pati yung tunog, samahan niyo si teacher. Mag-unmute kayo. 1, 2, 3, go! Whee! Ayan, napakahusay. Ayan, di ba? Anong kabataan ko rin. Meron sa parke namin ng padulasan. Ngayon, madalas sa mall na lang natin nakikita yung mga padulasan. Pero sa ibang mga lugar pa rin, meron pa rin namang mga padulasan. Pagkatapos niyang maglaro sa padulasan, nakita niya si Kuya Ray
na nagtitinda ng candy. Tumakbo si Marik papalapit kay Kuya Ray. Ano yung nakita niya na kay Kuya Ray? Na malapit kay Kuya Ray? Ano yung nakita niya? Sino gustong sumagot? Ayan si Lester. Candy po. Mga candy, ayan, alam ko mahilig kayo sa candy pero dapat wag masyadong marami. Sige nga, Joey. Bilangin mo nga yung mga natira kasi marami nang naibenta si Ray. Si Ray, pero yan na lang yung natira. Bilangin mo nga yung mga natira na nasa lamesa. Sige po, teacher. Ang natira pong candy sa lamesa ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 po, teacher. Ayan, ang galing-galing ni Joey na magbilang ng mga candies. Actually, si Kuya Ray ay kamag-anak ni Joey dati. Magkapangalan niya sina Joey at saka si Ray. Magtalik silang magkaibigan natin. So ayan, habang tumatakbo si Marik papalapit kay Kuya Ray, bigla itong nadapa. Aray ko po, sabi ni Marik, namula ang tuhod ni Marik dahil nadapa siya, tumakbo siya ng mabilis. Kaya nalungkot siya, parang iiyak na siya. Paano kaya yung iyak niya? Gayahin mo nga, Richard. Paano yung iyak ni Marik? Kung ikaw ang madadapa, paano yung sakit o hira? Paano yung mukha mo? Iiyak po ako, teacher. Malakas po. Ganun po yung iyak, teacher. Ayan, tingnan natin kung matagal na iiyak o hindi man iiyak si Marik. Tingnan natin sa kasunod na kwento. Tinulungan ni Kuya Ray si Marik. Buti na lang, hindi nasugatan si Marik doon sa pagkabagsak niya dahil maraming mga buhangin doon sa parke. Kaya hindi masyadong nasugatan. Kaya ang bilin ni Kuya Ray, sa susunod, huwag kang tatakbo para hindi ka madapa. Ang bilin ni Kuya Ray kay Marik. Kaya dapat kayo mga bata kapag pupunta man tayo sa isang lugar, meron man tayong lalapitan, huwag tayong tatakbo para hindi tayo magaya kay Marik na nadapa. Baka kasi sa susunod kayo madapa ng mahigpit yung pagkabagsak nyo, magka-aksidente talaga. No? Ayan. Sabi naman niya, opo Kuya Ray, ang masayang sagot ni Marik. Opo Kuya Ray, ang masayang sagot ni Marik. Nagpaalam na si Marik kay Kuya Ray habang hawak ang mga nabili niyang candy. Ilan ba ang binili niyang mga candies? Joey, bilangin mo nga ilan yung mga nabiling candy ni Marik. Sir, ang nabili pong candy ni Marik ay 1, 2, 3. 3 po, teacher. Ayan, ang galing magbilang talaga ni Joey. Sabi niya, 3 ang nabiling candies ni Marik. Kanina, di ba sabi natin, 6 ang natitira na lang na paninda ni Kuya Ray. Doon sa 6, magtanggal ka ng 3. Lester, ilan ang natira na lang sa paninda ni Kuya Ray? 3 po, teacher. Ayan, di ba? Sa 6, tanggalin natin ang 3, matitira pa rin ay 3. Ayan. Sige, maraming salamat sa pagsagot. Nakita niya ang kanyang mga kaibigan na nasa parke din. Ayan yung mga kaibigan niya, nakita ni Marik na nandoon din o dumating na yung mga kaibigan ni Marik sa parke. Kilalanin natin yung mga kaibigan ni Marik na nakita niya sa parke. Ayan, kilalanin natin. Unang tayo sa taas. Si Leo na kapatid ni si Leia na kapatid ni Leo, di ba? Kasi dati nakita ko si Leo. Ito pala yung kapatid ni Leo, si Leia. Ito rin, kasama niya nakitang naglalaro si Vido na kapatid ni Vidal dati, na medyo busy lang yung mga kapatid nila kaya hindi sila nakapaglaro. Andyan din si Carla na naglalaro, na kapatid ni Carl, at saka si Jessie na kapatid ni Jessica. Ilan yung mga kaibigan na nandito nakita ni Marik? Bilangin mo nga si Jeric, bilangin mo yung mga kaibigan niya. 1, 2, 3, 4 po, teacher. Ang galing-galing. Ulitin mo nga yung mga pangalan nila, Richard. Teacher, yung 4 po na kaibigan na Marik ay sina
Leia, si Vido, si Carla, at si Jessie, teacher. Ayan, ang husay ng mga bata, ang mga anak kong ito dahil nakikinig sila ng maayos sa ating kwentuhan. Silang magkakaibigan ay masayang naglaro sa parke. Ayan, iba-ibang mga nilaro nila diyan sa parke. At masaya silang umuwi sa kanilang bahay pagkatapos nilang maglaro dito sa parke. At doon natatapos ang ating kwentuhan na pinamagatang si Marik sa parke. Nagustuhan niyo ba yung ating kwentuhan, mga bata? Opo, Opo, teacher. teacher. Ayan, alam ko nakinig kayo ng maayos sa ating kwentuhan. Kaya alam ko at excited na kayo sagutin ang ating mga katanungan. Handa na po ba? Handa na kayo ba mga anak sa pagsagot ng ating mga katanungan? Yes po, Opo, teacher. Ang teacher. titignan ni teacher kung talagang nakinig kayo ng maayos sa ating kwentuhan, no? Ayan. Sa unang tanong, ang sasagot dito ay si Joey. Ayan. Basahin ko yung tanong ni Joey. Opo, Sino teacher. ang pangunahing tauhan sa ating kwento? Ang pangunahing tauhan po sa ating kwento, teacher, ay si Mary. Ayan, tama ba yung sagot ng inyong kaklase? Tama po Opo, ba? teacher. Ayan, tama. Dahil ang pangunahing tauhan natin sa kwento, si Marik. Ayan, dahil nga ang pamagat ng ating kwento ay si Marik sa parke. Kasunod na tanong. Ang sasagot dito ay si Jeric. Saan pumunta si Marik? Teacher, pumunta po si Marik sa parke po. Ayan, pumunta siya sa parke. Lester, tama ba yung sagot niya? Opo, teacher. Ang galing, di ba? Palakpakan natin sina Joey pala at saka si Jeric sa kanilang tamang kasagutan. Next, ang kasunod na tanong ay ang sasagot ay si Richard. Sige, babasahin ko. Ano ang nangyari kay Marik noong lalapitan niya si Kuya Ray na kapatid ni Joey? Teacher, natandaan ko bago siya bumili ng mga candy kay Kuya Ray, di ko alam, teacher, kung bumili ba siya o binigyan siya ng candy ni Kuya Ray, nakalimutan ko na. Nadapa siya, teacher, parang yun po yung natatandaan ko. Ayan, tingnan natin kung tama yung natatandaan mo. Doon sa kapatid ni Joey na si Ray. Kasi kasama niya dati yung nagtitinda si Joey, kaya lang iniwan muna panandalian. Kaya merong ginawa sa bahay. Tama ba yung kasagutan niya, Joey, doon sa yung sagot ni Richards? Doon sa tanong natin sa ikatlo? Opo, teacher. Very good Ano ba po yung si sagot Richard. niya? Ano ba yung sagot niya? Nadapa po si Mary. Ayan. Palakpakan naman natin sina Richard at saka si Joey Ray. Ayan, magkapareho sila ng pangalan, no? Ayan, punta na tayo sa ika-apat na tanong. Ngayon, kayo naman ang magkukwento kay teacher na. Ano ang nangyari sa kwento? Simulan natin doon sa una. Ano yung natatandaan nyo na nangyari sa ating kwento doon sa unang-una? Sige nga, ikwento mo nga sa amin, Jeric. Ano po, teacher, una po, nung nasa parke na po si Marik po, nakakita po siya ng padulasan and then nagpadulas po siya. Paano siya nagpadulas, anak? Whee! Ayan. Punta naman tayo sa gitna. Ano kaya yung gitnang nangyari sa ating kwentuhan? Sige, mukhang gustong sumagot ni Lester. Teacher, ang sumunod po dun sa kwento po, tumakbo po si Marik po, tapos nadapa po siya, tapos umiyak po siya ng po, teacher. Ayan, doon yung gitnang nangyari sa ating kwentuhan. Di ba? Napakahusay ni Lester. Nagaya niya kung paano umiyak si Marik doon sa ating kwento. Kaya palakpakan natin siya. Siyempre sa katapusan, anong nangyari, Richard, sa katapusan? Ano po, teacher, nakita po ni Marik yung mga kaibigan niya pong apat, si Leia, si Carla, si Bido, at saka po si Jessie. Tapos
Masaya na po silang naglaro sa parke, teacher. Paano yung saya? Pakita mo nga sa amin kung paano sila masaya. Ayan, di ba? Masaya po sila. Palakpakan natin si Richard doon sa kanyang mahusay na kasagutan. Dahil dyan, mahusay kayong nakinig kay teacher, nasagot nyo lahat ng mga tanong ni teacher, neto yung star para sa inyo, kaya screenshot nyo na yan o kaya pakuha kayo ng larawan kay nanay, nakasama yung letrato, o kaya, ayan, screenshot natin, mag-selfie tayo na nandyan yung star na yan. Tapos, titignan natin, ipopost natin sa ating Facebook. Maraming salamat mga anak. At doon po, nag-e-end po yung ating storytelling. Mamaya po, makakasama po natin ulit sina Joey, Jeric, Lester at saka Richard pagkatapos po ng ating discussion. Ngayon po, focus muna po kayo sa aking discussion. Proceed na po tayo sa aking discussion for this afternoon. Thank you very much. Dakal salamat sa inyo mga bata. Ayan, rest muna kayo dyan mga anak. Yan, punta na tayo sa ating main topic, which is the power of virtual storytelling in improving learners' literacy and numeracy skills. Once again po, I'm Teacher RJ, na your presenter for this topic. Ayan, storytelling is a powerful method of communication. It offers people the opportunity to connect to or see the world from someone else's perspective, di ba? Stories provoke our emotions, right? They can make us laugh, tulad ng mga ginawa natin kanina with our learners. They can make us cry, na ginawa ni Lester kanina. We feel afraid and get angry, think and dream. So, storytelling is a powerful tool to motivate then our learners to participate in our discussion. In fact, there are several studies have been conducted regarding the effectiveness of the use of storytelling as a pedagogical strategies. These are few studies o mga researchers na nagpapatunay that storytelling is very effective, or they see that storytelling is effective in a pedagogical strategy. One of these is the research or study of Duque in 2007. According to him, storytelling can be used as an effective means of to increase early literacy and promote reading comprehension skills. That was the research of Haven and Duque in 2007. And I will not read all the research studies of our researchers about storytelling. Pinapakita ko lang po ito na sinasabi nila na maraming nakapagpatunay that storytelling is an effective way on the developing not only the literacy and numeracy skills of our learners, but the holistic development of our learners. That's why I'm going to share to you now the different tips. These are only tips or suggestions on how to make our storytelling sessions more effective, in not only during the face-to-face but also during virtual storytelling na ginawa natin earlier. So ito po yung mga tips na ibibigay ko po sa inyo on how paano natin maipapakita na this story o maibibigay yung ating mas maganda, mas effective to our learners yung storytelling sessions natin. The first one is share your own experiences. Okay? The first one is share your own
experiences with our learners. When learners are having hard time grasping in a concept or are dealing with something emotional, share a story about your past and experiences as a young learner, di ba? Parang sa atin na nung kabataan ko, nangyari din yan, nangyari sa akin yan, nangyayari din sa akin. And also makaka-relate ang ating mga learners sa ating story. This allows the learners to feel you understand what they're going through, and perhaps find some inspiration and answers to their own problems with your own experiences na may share po natin sa ating mga learners. Also, we have by using storytelling, we can introduce a new topic through a story. Telling a story is a great icebreaker and a way to introduce a new concept. This also serve as our springboard to our main topic na pag-uusapan. With that, it allows the learners to relate better to the content and get them interested before the learning, before we give another topic to our learners. It could also allow you to activate the prior knowledge, which also assists students in learning new concept. So ayan, we can use storytelling when we have a new topic. We can use storytelling session. Also, storytelling develop and strengthen listening skills. When stories are presented in a fun and creative way, teachers can grab learners' attentions, di ba? O the learner's attention. Ako, madalas ginagawa ko during my story telling session, talagang mag-e-effort ka, magsusuot ka ng mga props mo, mag-change outfit ka, na minsan kasi napakahirap na makuha yung attention po ng mga learners natin nowadays because of many distractors from social media, from television, and other stimuli. Telling a story will help our learners focus on one thing and really let the information sink in. So ayan, talagang kailangan muna nating makuha yung attention po ng mga learners natin before we start our storytelling session. Also, it motivate our learners. A good storyteller can get our learners more engaged and motivated, especially by using movement. Kung nakikita nyo earlier, talagang gumagalaw tayo kahit nasa screen lang tayo. Having the audience repeat a particular lines, getting members from the audience to participate in the story, providing music, and having visual to help tell the story. Kung napansin nyo earlier po na talagang tumatawag tayo ng mga learners to participate to our storytelling, ay isang magandang paraan po yan para ma-feel nila that they are part of the story. Next, we have, let's proceed to our next suggestion or tip on how we provide effective and efficient storytelling. We have conduct interactive storytelling. Stories are best told when they portray the characters' voices and actions. Di ba? Kailangan talagang magpapalit ka ng boses. Kinukuha mo yung character. Ikaw yung mismo yung
parang ikaw na mismo yung tauhan doon o the character to that story. Teachers should model good inflection and fluency and move around. Parang gumagalaw ka when face to face using hand gestures and facial expressions. Kaya kung nakita natin kanina na paano ba yung pag-iyak niya, paano ba yung tawa ni Mari, kailangan natin yung facial expression while telling the story. Sound effects also work great too. And it will definitely help to keep our learners engaged. So talagang magtatawag po tayo ng mga learners natin to participate po to our storytelling session. Not only for the face-to-face but also to our virtual storytelling. Next tip, read many different types of stories. Ayan, wag tayong mag-focus sa isang type ng story na ibibigay natin to our learners. Don't just focus on one type of story. Vary your options with world folk tales, fables, myths, and legends that provide context to history and various culture din. Malawak yan. Nagbibigay tayo ng ibang mundo to our learners when we provide different stories to our learners. This will allow our learners to experience stories in different formats. Our discussion. Let me share once again my screen. So ayan, let us continue our discussion. Ayan, read more and more stories na different types of stories that we can share to our learners. Different stories, ayan, that I presented to you earlier po. Read more, read and read different stories to our learners. Ayan, kung nakikita nyo po yung mga pina-flash ko pong mga anong tawag, mga pictures ko po. Wait lang, share ko po ulit ang aking screen. Yan, as I mentioned po earlier, we need to share more stories to our learners. Ayan, ipapakita ko lang po ulit yung aking slide. If nakikita na po ba natin ulit ang ating slide, Sir Jeric? Sir, wala pa po sa akin. Teacher, wala din po sa akin.
Ayan, let us continue our discussion to the different suggestions or tips that we can use on how we can be more effective and efficient to our storytelling sessions, either face-to-face or virtual storytelling. So I will share once again my screen. So ayan. So let's continue our session this afternoon. Read many different types of stories. Kung napapansin nyo kanina to our discussion, yung mga pina-flash kong mga slides, ay mahilig po ako mag-storytelling with my pupils, with my kindergarten learners, and I'm so active volunteers sa ating sa mga kapatid nating mga ITAS, sa mga nagpunta rin kami sa mga nung pumutok yung Bulkang Taal sa Tanawan City, kung napansin nyo kanina sa ating discussion yung mga larawan po natin. Teacher, ako na lang kaya mag-share. Ayan, buti na lang andyan si Sige po, teacher. Wait lang po. Sige. Ayan. Alam ko, kayo mga, balikan natin si Lester. Lester, andyan ka pa ba, Lester? At saka si Yes, Jerry teacher at saka po. si Joe. Ano ba yung paborito mong binasa mo na ng story, o kaya ano yung paborito mong binabasa mong kwento? Pwede mo bang ibahagi sa mga manonood natin? Teacher, ang paborito ko pong binabasa po is si Pilong Patago-Tago po. Ayan, si Pilong Patago-Tago. Si ano naman, si Jeric, ano yung nagustuhan mong kwento na pinuwento sa iyo ng mga magulang mo o kaya ng teacher mo? Ano po teacher, yung about po kay Robin Hood? Ayan, sige, mamaya Opo. alamin natin ano yung tungkol kay Robin Hood. Si ano naman, si Joey. Hello po, teacher. Madami po akong gustong libro, pero netong nakakaraan parang gusto ko laging basahin yung mahaba na kwento Ayan, ni Ginoong Genaro Arco Cruz. Ayan, napakagandang mga stories ang mga binigay nyo. Continue na natin. Ayan, salamat Richard sa pag-share ng ating sa ating presentation. Ayan, tingnan nyo yung larawan na yan. Yan, ginawa po namin sa isang Aita community sa Sitio Target, Sapang Bato, Angeles City. We do storytelling sa mga kapatid nating mga Aitas dyan. Tapos nagpapa-games din. Yung mga pinakita mga larawan din kanina ay noong pumutok yung Bulkang Taal sa Batangas. Sige, let's proceed. Sir, ayan. The next suggestion or tip is allow learners to be the storytellers. Why not take a break and allow learners to read stories aloud to the class? Diba? They could even act out a story. If you modeled effective ways to read and portray a story, they will follow in your footsteps. That's why kung kanina napansin nyo, ano kaya yung nangyari doon sa unang kwento natin, the first part of our storytelling session. Pwedeng sila na rin ang mag-act, mag-story ng binigay nating story telling session. Ayan po yung sinasabi ko na ginawa naming mga activity noon sa isang evacuation center sa Tanawan City, Batangas, noong kasagsagan na pumutok yung Bulkang Taal diyan malapit sa kanila. Next po, next tip or suggestion, have learners write a new version or
different ending. Ito, maganda rin ito na binibigay natin sa mga learners natin when we do storytelling session. After reading a story, have learners write the story from another character's point of view or come up with a continuation of the story. Better yet, leave our learners in suspense by leaving of the ending. Mga bata, sa tingin nyo, what will be the ending of our story? Pwede nyo bang sabihin kung kayo ang magbibigay ng wakas ng ating storytelling session, ano kaya ang gusto nyong mangyari na ending ng ating storytelling? Yun po yung mga different ways or suggestions para maging effective po yung pagde-deliver po natin ng mga storytelling sessions to our learners. Either face-to-face man po yan or virtual storytelling session man po yan. Magagawa po natin ang mga strategies or mga tips po na yan o mga suggestions po na yan para maging maganda ang kalalabasan po ng ating mga storytelling sessions with our learners o sa mga students po natin. And of course, ayan, malapit na tayong matapos to our dear viewers na tsaka sa ating mga invited na mga learners natin. Sir Richard, parang nawala yung ano mo, yung ating pinapresent. Pe-present ko po ulit. Ayan, dun sa pinakadulo na anak, malapit na tayong matapos. Doc RJ, nakapresent ka po? Ayan. Check ko po ulit, Doc RJ. Hindi po ako makapag-share. Ayan. Susubukan ulit ni teacher ang pag-share ng screen natin. Ayan. Nakikita mo na ba mga anak yung aking slide? Hindi pa po, sir. Wala pa rin Ganito po. lang. Ayan, okay na yan. Ganito lang, I will end my presentation with this quotation from Robert McKee. Ang sabi niya, storytelling is the most powerful way to put ideas into the world today. I will repeat, according to Robert McKee, storytelling is the most powerful way to put ideas into the world today. With that, thank you very much sa pag-join nyo po sa amin sa ating session this afternoon. And I want also to thank to our guests, learners this afternoon. Thank you very much, Sir Jeric, Sir Lester, Sir Richard, Sir Joey Ray sa pagsama nyo sa ating live session this afternoon. And of course, to our live viewers, maraming salamat po. Dakal pong dakal salamat. Thank you. Ayan, thank you, sir. For our question and answer portion po, meron lang po tayong question from Miss Geraldine Flores. Question po.
How can we encourage children to fully enjoy the story and not focus merely on the assessment questions? Other children tend to write down details such as the setting and names of characters during storytelling so that they can provide correct answers later. This practice causes them to be less engaged in the story and has an impact on their comprehension skills. Ayan. Thank you very much for that question, ma'am, or sino man yung nag-ask ng ating question. Napakagandang tanong po noon na kasi aminin at aminin po naman natin noong we are students pa lang, talagang ganun yung ginagawa natin. Once na kapag nag-storytelling na si teacher, talagang nagte-take down notes tayo kasi we need to answer yung mga questions na ibibigay sa atin. Kaya ang bandang huli, nagte-take down notes na lang tayo. Ganito po yung mga usually ginagawa naming mga storytellers. Nasa kay teacher na po yan on how to deliver po yung paano natin sasabihan yung mga learners natin. Give instruction muna before you have storytelling, na sabihin mo muna, mag-set muna po tayo ng mga rules na ibibigay sa ating mga learners na kailangan po nilang sundan para po ma-enjoy nila mas lalo yung storytelling session natin. And avoid po natin yung ganoon na pinag-take down notes po natin yung mga students natin o mga learners natin kasi hindi na talaga sila magfo-focus sa ating storytelling session. Basta sa umpisa pa lang po ng ating storytelling session, mag-set na po tayo ng mga rules na kailangan pong sundin ng ating mga viewers o mga learners. At hanggat maaari, wag na tayong magbigay ng mga questions na mahirap at sabihan na lang po natin na i-enjoy po yung ating storytelling session. Maraming salamat po. Okay, sir. Another question po from Sir Joseph Odelon Ermitanyo. Magandang araw po, Doc RJ. Ano po ang opinion nyo tungkol sa mga fairy tale stories na sumasalamin sa kasalukuyang panahon at sa totoong buhay, katulad na lamang ng kwento ng Cinderella? Ayan, lahat tayo namulat. Alam natin ang kwento ng Cinderella. Mula pagkabata tayo, alam na natin yung kwento ng Cinderella at marami tayong natutunang aral. Wala yan sa type of story. Ano ba yung matututunan natin kapag binasa natin yung kwentong ito? Or ano ba yung matutunan ng mga learners natin o ng mga viewers natin once na binasa natin yung story na to sa mga bata? Yun po yung kailangan po nating isipin bago natin basahin yung mga stories. Okay, sir. Any reminders po sa ating viewers? Yes po, wag tayo pong tumigil na magbasa ng mga stories. Kasi kapag ikaw mismo ay nagbabasa ka po ng mga kwento, alam mo makapag-deliver ka ng maayos sa mga bata ng mga stories. A good storyteller is a good reader din. Kailangan nagbabasa tayo at nagbabasa tayo ng maraming kwento, maraming mga pambata man yan, mga pangmatanda ng mga stories para po marami tayo pong ma-share po sa mga learners po natin. Yun lamang po. Maraming salamat po. Thank you very much, sir. At thank you rin po sa ating mga students for today at sa ating mga viewers. Yun po. Thank you very much po. Dakal salamat.